ngalan ng Ama at Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin. Mga kapatid, hari ng panawagan kay Yesu Cristo, upang ating kapatid na yumao ay pagkalaban niya ng awa at kanina. Panginoon Jesus, sa pagbahay mo sa iyong buhay para sa lahat, ipinamalas mo ang pagmamalasakit at paglinap. Panginoon, kawan kami. Panginoon, kawan kami. Panginoon Jesus, sa iyong pagkahinay sa kamatayan, nakisa ka sa amin abang kalagayan. Kristo, kawan kami. Kristo, kawan kami. Panginoon Jesus, sa iyong muling pagkabuhay, pinagdadala mo ang pananampalataya sa walang hanggang buhay sa kanila. Panginoon, kawan kami. Panginoon, kawan kami. Kawan kami ng mga pangyaring Diyos, pagkawalan tayo sa ating mga kasalanan at pagkawalan tayo sa buhay ng mga hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ang namin mga kapangyarihan, ikaw ay maawain at magpatawag ka naman. Kami lumulog para kay Polonia na iyong tinawag upang iyong makapiling. Pagkakang sa kanyang pag-aasa at pananampalataya, mahitin mo siya sa kanyang talagang bayan at magkaroon ng higayang makapakailaman. Sa pamamagitan ng Yesu Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalan. Amen. Magsipo muna.